Isang magandang araw mga idol. Ang video natin ngayon ay ang pagsagip natin sa isang kwago o owl. Hindi ko alam kung ano ang species to, pero ang alam ko ay kwago to. Nasagip namin siya sa Talavera National High School kasi bumabagyo ngayon na hindi namin alam kung saan ang pugad niya, saan puno, hindi naman namin maibalik kung saan siya kasi nakita lang siya sa lupa. Nakita siya ni Sir EJ Orena. Thank you sa pagsagip sa owl. Kasi yung mga bata, baka mapatay din siya. So, alagaan muna natin siya hanggang sa lumaki, magkapakpak, marunong lumipad. So, pagka kaya na niya yung sarili niya, pawawalan din natin siya. So, mga idol, tingnan nyo kung paano alagaan to, kung tama. Comment nyo kung paano tamang pag-aalaga sa mga marunong mag-alaga ng ibon kasi wala po akong knowledge sa pag-aalaga ng ibon. Ang kaya ko lang sa aso. So, in-rescue natin siya. Nag-aral ako kung paano, kung nagtanong-tanong ako kung paano pakainin siya. Mahirap alaga. So, yung mga nakakaalam po sa inyo kung paano mag-alaga ng ibon o paano pakainin yung kwago, comment nyo po sa baba para ma-survive natin siya at mabuhay. Para pag kaya na niya, ipawawalan natin siya. Tara mga idol, tingnan natin kung ano yung itsura niya. Mga idol, sa pag-research ko, kailangan sa kanya medyo madilim. So, tingnan natin sa idol. Nilagyan ko siya ng ng box sa loob para pag gusto niya ng madilim, papasok siya. So, naninibago kasi siya dahil pang 2 days pa lang siya ngayon mula kahapon. Kaya nilagyan ko muna siya ng kurtina. Ito siya, nilagyan ko ng kulungan para hindi madali ng mga pitbull ko. Lalaki ng pitbull ko pagka isang lunok lang yan, kaya kawawa naman. So, nilagyan ko siya ng kahon sa loob, tapos ang kinakain daw kasi niya is mga butike, manok, gano'n, kung ano-ano pa man. Karne pala kinakain. So, ngayon, bumili ko ng manok. Ito, chicken. Sana all. Singin natin kung kumain. So, paggabi naman, kinakain ko siya ng fried chicken. Wala naman doon sa kakanan. So, kinain siguro. Tara mga idol, tingnan nyo kung ano itsura niya. Papakainin natin siya, bibigyan ng tubig. Ang ganda mga idol, mukha siyang stuffed toys. Oh my God! Wow! Yes! EJ! EJ! Gising na EJ! EJ! Tinesting ko rin siyang lagyan ng saging. Mukhang ayaw niya ng saging. Yun. So, mga idol, sa mga marunong mag-alaga ng ibon sa inyo o kwago, kung mga may alaga kayo, paki-comment nyo po ako para alam ko ang gagawin. Baka ma-survive natin siya kahit wala yung nanay niya. So, ngayon, maghihiwa lang ako ng ng pagkain niya. Testingin natin. Saka natin lalagyan ng tubig. Hindi pa kasi siya lumilipad. Tingnan niyo mga idol. Oh. Ang cute Gulatin natin. Oh. Di ba? Alam nyo, stop toys Mukha siya stop toys. Nagpapalit pala siya ng balahibo. Pero may pakpak na siyang konti. Yan natin kung kakain siya. So, maglalagay muna ako ng tubig. Para may inumin siya. Tapos, palitan natin itong ayaw niya kumain. Ang saging.
Tetestingin natin yung hilaw. Kasi, ni-research ko, ang kinakain pala niya, mga palaka, mga daga, manok, ganun. Tetestingin natin yung kung kakainin niya. Kaya, mahirap palang alaga yung owl. Ako, tuyo lang kinakain ko. Siya, chicken. Testingin natin. Ayun. EJ! It's time for breakfast. Sana all! Kainin mo. Kagatin mo ka. Oh. Ayun. Malaki yata. Putol. EJ! Ang sarap yan. Kainin mo. Oh. Uy, pumasok. So, mga idol, ipagagayak na lang natin siya. Dahil siya baka nahihiya. Sa mga may alam po ulit, mga idol, paki-comment po kung paano alagaan para po makasurvive. Pero nakakain na po siya siguro mga ganito karami kagabi. Masyado po sigurong araw siguro dahil baka gabi siya kumakain. Kaya meron naman po ako napanood sa YouTube, hindi nga raw nila nilalagyan tubig. So, nilagyan ko na rin para in case na mauhaw siya. May mainom siya. Mga idol, eto, papakain natin siya. So, ayun, gusto niya kasi, madilim. So, ilalagay natin siya sa loob ng box. Ayun siya, oh. Kaya kunin niya natin siya. Ayan. Asan na ba siya? Asan? Ayan. Oh, nabalalak na. Ayan! Asan na ba? Ayan dito! Dito ka. Ayan. Dito siya mga idol. Oh. Masakit kasi siyang Ayan siya. Oh. Atik ko. Nanunuka. Ayan. Wala pa kasi siyang pakpak kaya hindi siya makalipad. Pasungit naman ni EJ. EJ. Ito. So, ayusin natin yung kulungan niya. Ayun. At saka, para makakain siya. Mga idol. Mga idol, tingnan nyo. Makakapitin natin siya. Kapit. Ayaw mo naman kumapit. Oo. Kapitin maayos. Medyo malalay pa siya mga idol. Kaya... Ayun. Diba? Iyabang, kabiting pa, Hindi ko alam mga idol kung ganyan pa talaga siya. Hindi pa siya lumilipad. Ito yung nakabukas lang yung kulungan. Makita mo nga heart. Nakabukas lang yung kulungan, Hindi siya lumilipad. Mga idol, pakakainin muna natin siya. Update ko kayo kung paano, kung bubuhay ba siya o ano mangyayari. Kung pakakawalan na natin, kung kaya na niya. I-update ko po kayo. So,
sa mga idol ko na nanonood sa channel ko, paki-comment nyo po kung paano siya alagaan at kung sino may kayang mag-alaga para ma-survive natin. Kawawa naman. Hanggang dito lang mga idol at bye for now. Ayan, ano yung pagkain mo sa loob? Ayan. Kumain ka. Doon ka sa loob kakain ka. Kumain ka. Pag di ka kumain, bahala ka, mamamatay ka. So, mga idol, kung saan naman siya lumalabas. Kung saan siya lumalabas. Sinasarado lang natin kasi baka madali siya ng pusa ko, ng aso ko. Kawawa naman. So, tatakloban ko ulit siya para ayaw kasi niya ng may direct sunlight. Para, ayun, kahit pa paano, maibsan yung baka nasasakta yung mata niya. Lagi siya nakapikit.